Ito na po ang aming tanghalian today. Bangus, masilupa at saka talbos ng kamote. Ginawa ko pong salad. Ayan. Sarap yan. Luto na ang aming sinugbang bangus. Bangus lang ang katapat sa aming talbos ng kamote. Ginawa ko pong salad. Ayan. Ang sarap. Magandang tanghali po. Ito po ang aming ulam today. Talbos ng kamote at gawing salad. At saka bangus.